Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan natin ang multiplication kasi maraming nahihirapan sa multiplication. Okay, umpisahan natin. 24 times 5. Kung mapapansin mo, yung 4 and 5, pinagtapat ko. Kasi dapat laging ganun. Yung pinakadulo na numbers na nasa bandang right, yun yung dapat na magkatapat. So, ito muna, ang unahin natin. 4 times 5, sagot ay 20. Kung mapapansin mo, yung 20, hindi ko nilagay sa ilalim, kundi nilagay ko doon sa kasunod na nasa taas. Okay? So, 2, 0, 20. And then, next, tapos na tayo sa 4 times 5, ito naman. 5 times 2 is 10. Dahil may naka-carry, ipa-plus mo yun. So, 5 times 2 is 10, plus 2 is 12. Okay? So, ang final answer natin ay 120. Ito na yun. Next, 189 times 3. So, sulat ulit natin siya ng patayo. 189 times 3. Ayan. Magkatapat ulit yung pinaka-right na nasa numbers, na nasa right. No? So, ito. 9 times 3. 9 times 3, 27. Tapos na tayo sa 9 times 3. Ito naman. 8 times 3. So, 8 times 3 ay 24. I-plus natin yung naka-carry. So, 24 plus 2 is 20, 26. Okay? Lipat na tayo sa kabila. May 2 dyan kanina. Ito naman, ang ita-times natin. So, 3 times 1 is 3. Yung naka-carry add natin. So, 3 plus 2 is 5. Okay? So, wala na tayong lilipatan pa. So, ang final answer natin ay 567. Next, 215 times 12. Okay. So, ito, magkatapat na naman. 5 and 2 magkatapat, 1 and 1 magkatapat. Dapat make sure natin na laging magkatapat yung mga yan, naka-align. Okay. So, ito, 5 times 2 is 10. So, 1, 0. 1 nasa taas, 0 nasa baba. Tapos na tayo sa 5 times 2. Lipat na tayo dito sa pangalawa. So, 1 times 2 is 2 plus 1. Ulit. 1 times 2 is 2 plus 1 is 3. Okay? Lipat ulit tayo. Tapos na tayo doon sa pangalawa. Pangatlo na tayo. 2 times 2 is 4. Wala na tayong lilipatan. Tama? So, ibig sabihin, susunod natin gagamitin ay 1. Ito na. Papunta na naman tayo doon. So, 1 times 5 is 5. Kung mapapansin mo, yung sagot ko ay nilagay ko sa pinakababa. Yun nga lang, sa tapat din ng 1. Kasi siya yung ginagamit ko eh. So, ito tapat natin siya doon. Tapos sa tayo dito. Dito naman tayo. 1 times 1 is 1. Tapos na sa gitna. Susunod, lipat ulit. 1 times 2 is 2. Okay, over. Bakit ako nag-over na? Kasi wala na ako lilipatan. Tapos na. No? So, ibig sabihin, plus na tayo ngayon. Plus natin lahat magkakatapat. So, 0. 3 plus 5 is 8. 4 plus 1 is 5. And then, yung 2, wala ipa-plus. So, bring down na lang. Okay. So, final answer is 2,580. Okay. Next. 342 times 23. Ayan. So, pwede na nating umpisahan yung 3 times 2. Sagot dyan ay 6. Tinapat ko lang din yung sagot ko sa 3. Okay? Next. Lipat. Dito naman. So, 3 times 4 is 12. Yan. Magkaiwalay ko siyang sinulat. So, 1, 2. 1 sa taas, 2 sa baba. Okay. Lipat. Ito na tayo. 3 times 3 is 9. Dahil may naka-carry, plus 1. So, 9 plus 1 is 10. Wala nang lilipatan. So, ibig sabihin, yung next na digit na yung gagamitin ko, no? So, eto na tayo. 2 times 2. Okay. So, 2 times 2 is 4. Pero hindi ko siya ilalagay dito sa ibaba ng 6. Ilalagay ko siya doon sa tapat nung number na ginamit ko. So, 2 times 2 is 4. Ayan. Tandaan nyo parati yun, ha? Okay. Next. 4 times 2 is 8.
Tapos na, lipat ulit. So, 3 times 2 is 6. Yan, lipat ulit. 3 yan kanina, tapos may naka-carry 1 dyan. Okay. So, ngayon, kung mapapansin mo, lahat yan dapat magkakatapat din para hindi ka malilito. Okay? Proceed tayo ngayon sa addition. So, bring down 6. And then, 2 plus 4 is 6. 0 plus 8 is 8. 1 plus 6 is 7.